Hello mga nyors, magandang araw sa ating lahat. Andito tayo ngayon sa update sa ating kambingan. Kung nakikita nyo, kasalukuyan po tayong nagpapakain ngayon sa kanila. Dahil kakapakita lang ni Haring Araw dahil sa mga bagyong nagdaan. So ngayong araw pag-usapan natin yung mga tips sa gustong magsimula sa pagkakambingan. I-share ko sa inyo yung mga kunting kaalaman na natutunan natin kung paano i-handle yung pagkakambingan. Pero kung bago ka pa lang sa aming channel, huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like, mag-comment at i-hit ang notification bell para updated kayo sa mga videos namin. Marahil yung bawat isa sa atin ay nagtatanong kung ano yung mga kailangan i-consider sa pagsisimula sa pagkakambingan. So siguro para sa aking sariling experience, yung pagkakambingan ay dapat una-una emotionally prepare tayo kasi may mga pagkakataon na namamatayan tayo ng mga alaga kahit anong gawin nating purga, anong gawin nating disinfection sa kanilang kulungan. Pero ganun pa man, dapat yung farmer ay positibo lagi ang pananaw sa buhay. So ang tanong po, may nagtanong sa akin, kaya ko po ba mag-alaga ng kambing kung yung area ko is 20 by 20 square meter lang? Dahil sa regular na sukat ay yung isang hektarya ay dapat 20 to 25 heads lang ng kambing ang alagaan. So sa kaso po ng nagtatanim o nung nagtatanong, kailangan lang po natin una mag-establish ng taniman ng ating pakain, kasi tulad ng ginagawa natin, may tinatawag tayong sakati o cut and carry na pwede nating gawin kapag yung area natin ay limited space lang at wala tayong masyadong mapagsugaan ng ating mga kambing. Another tips sa pag-aalaga ng kambing, sa mga baguhan lang pa lamang na gusto mag-venture sa pag-aalaga ng kambing, yung unang tips ko sa inyo mga nyors ay una po ay huwag tayong magsimula sa maramihan. Magsimula lang tayo sa 2 or 5 inahin at isang bulugan. Habang nagiging tayo ng experience sa pagkakambing, doon tayo magdagdag ng ating mga alaga. Kasi yung pag-alaga ng kambing ay dapat nagiging tayo ng experience, hindi lang sa mga seminar kundi sariling experience lang kung paano sila papakainin, ano yung mga sakit na posibleng dadapo sa kanila, ano yung mga precautionary measure, ano yung gagawin natin kapag kaumulan, dahil dito masilan po sila kapag kaumulan. So ini-encourage ko at sinasuggest ko sa mga gustong mag-alaga ng kambing na una po, wag muna tayong mag-alaga ng maramihan. Magsimula tayo sa 2 o 3 inahin or 5, maximum of 5 sa mga gustong mag-alaga. Habang nagiging tayo ng experience, habang nakikita natin kung paano sila i-handle, paano sila i-manage, doon na tayo magdadagdag at gawin na nating commercial, yung mga 20 to 25 female, saka isang bulugan o 2 bulugan. So ito po yung mga tips na sabi nga nila, there is no substitute for experience. Kailangan lang natin muna mag-experience ang paano i-handle ito, ano yung mga dapat gawin kapag sila po'y aalagaan at sila po'y dumating sa point na sila ay nagkasakit. Ito yung mga patungan nila na ginawa namin. Actually yung disinfection ko nito, maniwala kayo sa hindi ko lang binibidyo, sinisilaban ko po ito. Kasi yung mga bakterya ay hindi basta-basta na mamatay sa simpleng spray lang ng anumang disinfectant tulad ng Sunrox o ano. Hindi po ito manukan, kambing kasi po ito eh. Kaya kung nakikita nyo, ito yung molasses na nilagay natin kahapon. Ito, wala nang laman, ubos na nila. Dito sa kawayan na may konting may butas para makalabas yung asin kawayan sa kabawang. Yung bawang po ay antibacteria. Andyan din po. So napakasimple lang po ng
alagaan ng kambing, pero hindi po basta-basta ang pag-aalaga ng kambing. Una po, yung bagyo. Kung nakikita nyo, dinaanan po yan ng bagyo. Pero ang kagandahan naman po sa kambing, hindi po siya masyadong maalaga tulad ng baboy. Kailangan nating bumili ng maraming feeds, gumastos ng maraming feeds. Ito, actually yung medication nito, hindi naman kamahalan yung mga gamot nito, pampurga, gamot nito, vitamins, hindi naman talaga kamahalan, napakatipid. Ang kailangan lang talaga yung proper management sa pagkakambing. Yung pinapakain natin sa kanila ngayon ay Madre Cacao, Mulabi leaves, ipit-ipel, cover crop. Actually yung kambing, mga nurse, ay tinatawag na voracious eater. Kapag ka nagpipid ka sa kanila, lalo na wala kang pasture, kapag ka nagpipid ka sa kanila, huwag kang magpid ng iisang variety lang ng leaves or plant sa loob ng ilang araw, kasi magsasawa sila. Pag sinabing voracious eater, gusto nila bawat pakain sa kanila ay kailangan mong gawing halo-halo, mga 4 na uri, 5 variety ng tanim, para doon sila kakain, kasi mahilig yan sila mamili. Saka huwag kayong maniwala na ang kambing ay nalalason sa pamamagitan ng kanilang kinakain, kasi ang kambing po, kapag naamoy nila at alam na nila yung lason yung tanim na yan, hindi nila kinakain. Huwag kayong maniwala ng kambing nalalason. Kadalasan ng pagkamatay ng kambing ay pneumonia at yung mga bakterya na galing sa kanilang dumi. So kapag ka ikaw ay mayroong limited area na wala kang pagpastulan ng kambing at gusto mo lang ilagay ka sa confinement, kailangan lang una-una mong gawin ay dapat malinis yung area. Pangalawa, yung mapagkukunan ka ng yung ika-cut and carry ng mga pakain. Saka yun lang yung computation mo. So 20 by 20 or 10 by 10 kaya mo mag-alaga ng 10, ang 20 by 20 kaya mo mag-alaga ng 20 hanggang 30 heads ng kambing. So napakasimpleng paraan po ay hindi mo na kailangan mag-establish ng pasture kung wala ka namang area. So kailangan lang maging malinis yung kulungan, may proper disinfection. Saka kailangan lang talaga alamin mo yung mga pagkain na gustong-gusto ng kambing. So balikan ko lang po, yung kambing po ay voracious eater. Huwag mo pong pakainin ng isang uri ng halaman o leaves sa loob ng ilang araw. Hindi po yan kakain, o kakain yan konti lang. Hindi yan tataba yung mga kambing mo. So best po yan sa sarili kong experience. Yun yung dumi nilang naipon natin. Gagawin natin yung organic fertilizer para sa ating palayan. So may mga ihahalo ako dyan, abangan nyo sa susunod na vlog yung mga ihahalo ko dyan para mabuo yan ng nitrogen, potassium, phosphorus and calcium. May mga ihahalo tayo dyan. So kung nakikita nyo, hindi na nila kailangan ng lumabas ngayong araw. Lalabas ito sila mamayang hapon kasi busog na sila. So ganun pa man tayo kaingat sa kambing. Dapat, sabi ko kanina, dapat emotionally prepare tayo, kasi yung may mga pagkakataon talagang na-experience tayo na yung kambing ay hindi makatayo. Pero dahil sa turo naman ng mga kaibigan nating mga galing na sa kambing, yung mga kinukontak kong mga taga-DA, kahit sa organic na pamamaraan ay nasugpo tayo, tulad nitong bulugan ko. Dumating po sa point, mga nurse, na ito hindi makatayo, nakapikit na yung mata, bloated yung tiyan. So maraming nagsuggest sa akin. Yung last na sinuggest nila sa akin, yung ginawa ko, pinilit kong painumin ng asukal, 5 kutsarang asukal sa tubig. At sa kabutihang palad ay ito, tingnan nyo ngayon, ang lusog-lusog. So dapat nagiging tayo ng experience. Huwag mahiyang magtanong sa mga marunong, kasi yung pagtatanong libre po yan. Kaya ito po yung dahilan ng vlog namin, hindi lang maka-inspire, hindi lang maka-entertain, kundi somehow may matutunan kayo sa mga videos namin. Maraming salamat po sa panonood, guys. God bless.